Everybody loves the things you do. Ano? Soy, ito tayo? Bernhard? Ha? Sakay tayo. Bernhard. Tara! Sakay tayo sa Swan. Oo. Alam mo ba, nung nakasakay ako sa Swan na yan, 4 years old pa ako. Oo, ngayon maulit oh. Ulitin natin. Hulugan tayo, hulugan para ano talaga. Hindi makakalimutan. Parang nakakahiya itong ginagawa mo ah.